Parking lot nila. Entrance. Yan. Admission rate. Go, let's go. Ay, sarado na yung loob. Wow. Hi guys. Girl, hindi rin pala tayo makaka-launch kasi sarado talaga siya. Sarado talaga. Yan yung entrance niya. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Highland Park. Yan, ang ganda dito. Ang ganda. Ililibot ko ka. Ano to? Papel na maliit. So guys. May mga stall pala dito. Stall, ayan eh. May espresso. Yan. Ganda. Tapos, meron dito Oppa. Oppa siya. Oppa. Ito ba meron dito? Ayan, may mga cafe dito. More on parang dating place pala. Meron dito isa pa. Love. Okay. Isa tayo dito. Ikot naman tayo ngayon. Pupunta ako dun sa kamay. Yan yung mga cafe niya, yung mga shop na at pili. For now, ako muna mag-ikot. Pwede mo bumaba doon? Bababa ko doon. Doon na lang sa kamay. Okay guys. Come with me. Oppa. Oppa. Oh, may live band din. Pero ito yung pinaka parang iconic din. Ito, may kamay siya sa taas. Ayun. Ayan, ayun, nakita nyo ba yung kamay? Oh my God. Maambon. Hindi na lang may payo. So, pupuntahan ko yung mga itsura dito ng Highland Park. Okay. Ay! Ano nyo, alam ko natin. Ibagyo kasi.
do's and don'ts. Ayan o. Ayan. Tapos, dito yung night view nila sa lahat. Ayun, ayun, buong city yun ng Albay. Legazpi lang pala. Yeah. Yeah. Kita nyo ba? Ay, grabe. Ano ba yung mga kasama ko? Vlog lang talaga ako. Okay. Ayun, punta naman tayo sa mga shop. Shop nila. Okay. Shop nila. Ano? Ayun, dito na pala yung ate ko. I-picture muna kami sa kamay. Hello guys! Kita niyo po yun o. Yun o. Wow! Ganda! At ang hangin dito. Ay, lamig. Hey guys, kita na sa kamay. Wala, ang taas naman ito. Ang taas naman pala guys. OMG, ang taas. Kita na yung sa iklig ko. OMG, ang taas naman dito, babe. Dito na ako. Okay. 3. Girl, ang cashier. Wait. Hala. Ay, sorry. May live band din pala dito. So guys, magsi-CR ako ngayon. CR nila nandito sa baba. Ay, grabe dami hagdan dito. Oh my God. Yan, CR nila guys. Guys, so umorder muna ako. Ano ba yan? Puro ano? So, ayan. So, yun na nga guys. Umorder na ako ng barbecue. Kakain na ako na dinner ko. Mamasyal muna ako.
Oh my gosh, kamay ni. Halaga. Girl, yung palda mo. Smile. City light. Pahingi. Lakad, lakad. Go. Wait. Ganda. Okay na.